Hi guys, hindi na ako magmamahabang ito para hindi boring lalo and hindi nakakatamad panoodin. So ayun, ang i-discuss ko lang dito sa video na to yung chemical bonds, chemical bonds, chemical naming, pag-write ng formula, and balancing. So ayun, pag naka-encounter tayo ng given, may binigay sa ating given na compound, first, hindi muna tayo magpo-proceed agad sa naming or pag-write ng formula. Kailangan ma-identify muna natin kung anong type ng bond meron yung isang compound. Paano malalaman if kung anong type ng bond? Pwede tayo mag-base sa composition or electronegativity difference ng isang compound. And may isasend ako sa inyong file. Yung about lang naman yung dito sa discuss ko sa video na to. Pwede nyo siyang gawing guide para mas madali yung pag-sing. Kasi hindi ko sinasulat yung ano. Magko-compute lang ako sa screen. And maghanda rin kayo ng periodic table of elements sa tingin para makita niyo yung symbols, yung values na mga sabihin ko and yung groups din kung saan bilang element. So ayun, first pag covalent yung type ng bond ng isang compound, ang kinocompose siya ng dalawang non-metals or dalawang metalloids. Two non-metals or isang non-metal at metalloid. Yung metalloid or yung semi-metal, makikita niyo siya sa periodic table. Nakaparang hagdan yung form niya. Binubuo siya ng boron, germanium, silicon, antimony, arsenic, tellurium, and polonium. So pag ganito na agad yung nakita nyo, nakita nyo type ng bond or ng composition pala, covalent agad siya. Pwede na agad kayo mag-proceed sa pag-write ng formula or sa naming. Pero kung gusto nyo naman malaman through electronegativity difference, pwede nyo rin siyang gawin. Pag ma-minus, isa-subtract nyo lang yung electronegativity value na makikita rin sa periodic table sa lower part ng bawat boxes ng elements. Makikita nyo doon. Pag ma-minus nyo lang siya. And sa pagma-minus, kailangan mauuna yung mas electronegative or mas merong high na electronegativity value sa pagma-minus. For example, CO2 or carbon dioxide. If titignan natin yung composition niya, meron siyang carbon na non-metal and oxygen na non-metal din. Yung carbon, meron siyang 2.5 na electronegativity value. Si oxygen naman, meron siyang 3.5. And ipagmaminus natin to, mas mauuna yung 3.5. And then, yung mas maliit, 2.5. Equals 1. Yung electronegativity difference nila ay 1. And if ang electronegativity difference ay nag-fall sa range na 0 to 2 lang, ibig sabihin, covalent siya. And dahil 1 to, covalent compound siya. And kunyari, ionic naman. Paano malalaman pag ionic? Ang ionic compound ay binubuo lang ng metal and non-metal. Yung ionic din, yung metal kasi ay merong positive na charge, which is cation, metal na cation.
And yung non-metal naman, na which is an ion na mayroong negative charge. So, ayun, pag nakita nyo ganun, ionic compound agad siya kasi meron siyang positive and negative na ions. Kaya, ionic. And if want natin malaman through electronegativity difference, kailangan lang na greater than 2, mas mataas sa 2 yung value niya. For example, si lithium na metal and si oxygen na non-metal, lithium oxide. Si Li, meron siyang 1 na electronegativity value and si oxygen ay may 3.5 na electronegativity value. And if isasubtract natin siya, i-consider ulit natin na mauuna yung may mas mataas na value, 3.5 minus 1 equals 3.5 minus 1, 2.5. Edi, magpo-fall siya sa range na greater than 2 pataas. Ay, greater than 2. Kaya, ionic siya. And if metallic naman, yung type ng bond, basically, binubuo lang siya ng dalawang non-metals. Yun lang. Pag nakita niyo yung dalawang non-metal, or puro metal, metallic yung bond. Next naman, pwede na tayo mag-proceed sa naming ng compounds. Or pwede rin sa pag-write muna ng formula ng covalent compounds. Dito, pag covalent na siya, involved na dito yung prefixes and yung suffix na IDE. So, ito yung process. Madali lang naman. Pag ang given ay chemical name, magbe-base lang naman tayo sa number ng atoms nung compound. Kunyari, ang binigay ay na given ay chlorine, trifluoride, yung tulad sa module, trifluoride, baka tasurat ko, chlorine trifluoride. Dahil magbe-base lang tayo sa number ng atoms, titignan natin yung prefixes ng chemical names ng each element. Si chlorine, may prefix ba siya? Mula kay mono and deca, di ba wala? Meaning, 1 lang siya. Hindi na necessary na lalagyan natin ng mono yung first element natin. Hindi na natin ilalagay ng monochlorine, trifluoride. Kaya ayun, 1 lang si chlorine. Pero if nasa second element, yung prefix na mono, consider din na 1 siya. At saka dapat may mono talaga. Sa first element lang yung exception sa word, ay sa prefix na mono. So, ayun. First, i-identify natin yung symbols ng each element. Si chlorine, Cl, si trifluoride, yung fluoride doon is chlorine. F. Tama ba? Si chlorine. Dahil meron din sa prefix na tri na makikita natin din sa list o pwede rin kabisaduhin, tri means 3. Kaya si chlorine ay merong
X-ray na substrate na ibig sabihin 3 yung number of atoms ng fluorine. Kaya Cl, F3 yung final answer natin sa fluorine, trifluorine. Another example is sulfur dioxide. Si sulfur, wala siyang word na mono dahil nasa first siya. Si oxygen naman, from word oxy, is meron siyang dalawang atoms dahil meron siyang sub-prefix na di means 2. Wala si sulfur, meron si oxygen. First, ira-write natin yung symbols for sulfur, S, for oxygen, O. Dahil di or may dalawang atom, nalagay natin siya ng 2 sa baba. So, sulfur dioxide is SO2. Next naman, paano if yung unahan naman, first element naman yung may prefix? Ganun lang. Di nitrogen, pentoxide. Dinitrogen, pentoxide. Titignan muna natin kung meron silang mga prefix, si di and si pent. Then, ilalight natin yung symbols for each element. N for nitrogen, O for oxygen. And dahil may di na prefix, si nitrogen, which means 2, merong 2 si nitrogen na substrate. And yung penta or pent, Toto nabibidyo ako. Ang epal mo. And dahil si oxygen ay may 5, dahil si oxygen ay may prefix na pent, which means 5. Nalagyan natin siya ng 5. Dahil nitrogen, may 2 nitrogen atoms. Pentoxide, may 5 oxygen atoms. Isa pang example, nasa module din. Sulfur, phosphorus. Pentachloride. Phosphorus, non-metal, cyclonium, halogen, which is non-metal din, phosphorus, and chlorine, covalent, diba? Hahanapin natin if may prefix. May prefix si phosphorus, wala, which means automatic na 1 siya. Si pentachloride, may prefix na penta,
which means meron siyang 5 atoms. Then, i-rewrite na natin yung phosphorus, P. Symbol ng phosphorus ay P. Si chlorine ay Cl. And dahil nga may 5 na atoms siya, lalagyan natin siya as substitute. PCl5 or phosphorus pentachloride. Walang, again, walang subscript sa formula ni sa symbol ni phosphorus dahil wala siyang prefix. And pag walang prefix yung unahan, automatic na 1. And magpo-proceed naman tayo sa naming mula sa chemical formula, magiging name, ma-identify natin yung siya through name. Sa naming ng covalent compound, ay na covalent bonds, makikita natin yung prefixes ulit. Katulad lang din naman dun sa pag-write ng formula. Ilalagay natin yung prefixes and based lang din sa number ng atoms niya. Yung covalent name ng isang compound, meron siyang prefix plus yung name lang sa yung first element, binubuo siya ng prefix and name lang. Plus yung next compound naman, ay second element naman, prefix, binubuo siya ng prefix plus name plus yung suffix na IDE. Papalitan natin yung end niya ng IDE sa covalent. Okay? For example, BRF 2 covalent to, diba? Kasi si bromine, si BR ay isang non-metal, ay metalloid. Si chlorine naman, ay si bromine ay isang halogen pala to. And si chlorine, si F, ay isa ring halogen. So, para silang non-metal, kaya covalent sila. Kaya pwede na tayo mag-proceed sa pag-naming nung element, ay nung compound. Si Br, meron ba siyang subscript? Wala, diba? Which means, 1 lang yung value niya. So, i-write lang natin siya as bromine. Bakit hindi natin siya lalagyan ng prefix na mono? Kasi, diba, kailangan sa covalent prefix plus name. Kaya natin siya hindi lalagyan, diba? Kasi, pag number ng atoms ng first element sa isang compound ay 1 lang. Exception siya sa rule na kailangan lagyan ng mono. Kaya, ang ilalagay lang is 1 first element is yung name niya lang. Proceed tayo sa second element, yung F2. Si F2 ay chlorine, diba? Eh, dahil sabi sa rule, ang second element ay binubuo ng prefix, yung name ng element, plus papalitan siya ng suffix. Yung end doon ay papalitan ng suffix ng IDE. E di magiging chloride. E dahil may 2 siya,
number ng atoms, lalagyan natin siya ngayon ng suffix na di. Kasi di means 2. Ano yung answer sa covalent ko? Bromine di, di. Proceed tayo sa ibang example. Kunyari, ang given ay ang tulad ng kanina. Example ko na sa umutika. CO2. Dalawa ulit. Alam na natin na carbon dioxide siya, pero if i-umay na rin yung process, si carbon, walang subscript, which means one lang yung number of atoms niya. Ngayon lang ilalagay carbon plus oxygen, papalitan natin yung N ng suffix na IDE, oxide, dalawa siya, kaya dioxide. Carbon dioxide. Next naman, if halimbawa ito, ang element na ito, may one atom lang sa second element. Kunyari, carbon na lang din ulit. Carbon plus CBR. Mayroon C5BR. First, na-identify natin yung number of atoms nila. Wala diba yung second element as yung first element meron? I-write natin yung name nila. Carbon and bromine. Sa first element, yung rule na kapag may prefix, pag more than one yung number ng atoms, lalagyan natin siya ng prefix. So, meron siyang 5 na subscript, which means meron siyang 5 number ng atoms. Kaya meron siyang 5 atoms. Meron tayong 5 carbon sa component. Kaya ang prefix niya is penta. Penta kasi merong 5. Penta means 5. Kay bromine naman, based na sa rule, gagawin natin siyang mono prefix plus name plus suffix ng ATE, dahil meron na lang siyang 1 na number ng atoms, wala pang subscript, meron siyang mono na prefix. Diba? Ang mono ay ilalagay lang natin sa second element sa isang compound. Kaya mono, bro, hindi mean kasi papalitan natin ng suffix na IDE. Yung pabalit ito. Ito, pentacarbon, mono, bromide. Dahil isa nga yun. Yung second element. Plus covalent bond siya. Kaya re-relate tayo sa when it comes to writing prefixes yung ilalagay natin. Another example, iba-iba na yung input. Another example, S2. Si sulfur ay non-metal. Si fluorine again ay halogen.
kaya covalent siya. Si sulfur, meron siyang dalawa na atom. Si fluorine, meron din dalawa. Apply natin yung rule. Ire-write na kapag may more than one sa first element ng naman ng atom, lalagyan rin ng prefix. So, 2 means disulfur, yung prefix plus name ng element for first element. And for second element, prefix based on number ng atom, 2, F for fluorine, fluorine. And dahil papalitan nga natin yung dulo ng suffix na IDE, fluoride. So, si S2 ay disulfur, fluoride. Kung susulat ko, sa pag-meaning ng covalent bonding, covalent bond. Ito yung mga i-consider natin. Again, first element, if may more than one, lalagyan ng prefix plus name. If one lang, name lang yung ilalagay. And sa second element, magbe-base na tayo sa number ng atoms from 1 to 10. So, lalagay natin yung prefix plus name and yung and lalagay natin ng suffix na IDE. Proceeding. And when it comes naman sa chemical formulas ng ionic compound, again, yung ionic compound, meron siyang positive and negative ions. Positive cation and negative anion. Binubuo siya ng first element na metal and second element is non-metal. So, example, ang given is name, chemical name. Aluminum. Nitride. And if iisa-isahin natin yung step, una, ililist lang natin kung ano-ano yung elements na nabumubuo dun sa chemical. Through its name, di ba? Aluminum, Al. Aluminum is Al. Nitrogen is N. Aluminum, yung element symbol, Al, nitrogen, element symbol, N. Next step, pagkatapos natin i-list down kung anong elements, isusulat na natin yung ionic charges. Saan natin mahanap yung ionic charges? Makikita rin naman natin siya sa table of elements. Under dun sa oxidation state. But, maganda rin na kabisado natin yung ionic charges ng each elements kung saan silang group, diba? Kasi meron tayong may mga fixed charges na meron tayong unstable. So, ayun. Pagkatapos natin i-write yung ionic charges based nga sa ionic trend, gagamit na tayo ng criss-cross method kung saan isuswitch natin yung or i-crossover natin yung charges. Magpapalit ng charges yung dalawang element. Kunyari, si Al
based sa ionic trend natin, si AL ay under ng AL ay nasa 13th group and based sa ionic trend si aluminum ay nasa 13th group ay mayroong positive 3 na charge na ionic charge, and since belong din naman si aluminum sa metal triangle, yung metal triangle nasa, makikita nyo rin yun sa ionic trend table, yung parang pa W, ayun yung metal triangle. yung metal triangle, may kanya-kanya siyang charge. Yung una, yung first element sa metal triangle may positive 1, next positive 2, and positive 3. Dahil nasa dulo si aluminum, meron siyang positive 3 na ionic charge. Sakto, di ba, na kapag ionic compound, meron siyang cation na metal, and the next is dito sa nitrogen, meron siyang anion na non-metal. Ang ionic charge ni aluminum is positive, meaning cation, tama. Nitrogen, si nitrogen ay mayroong nagbabaryo yung charge niya, pero sa ionic trend table, meron siyang negative 3 na charge, anion. Kaya yun yung pipiliin natin, yun yung ira-write natin na charge. Kay aluminum, meron siyang again positive 3. Si nitrogen ay meron negative 3. Pero when it comes to pag-criss-cross na or pag-switch na, pag-write ng ion from its name, hindi na natin ilalagay yung sign. Ilalagay natin yung number itself na lang. So, ayun, magpo-proceed na tayo sa switching. Si aluminum may 3, si nitrogen may 3. Masa-switch ba natin sila? Di ba wala namang difference? And since pareho lang naman sila, makakancel out na sila. Kakancel na natin yung dalawang ionic charges. Kasi pareho. Again, rule yun na kapag pareho yung ionic charge, kapag pareho yung ionic charge, makakancel out sila pag pareho yung value. So, Al and yung final answer. Kasi again, na-cancel yung pareho. What if iba yung given? Kunyari, kunyari, ito sa given ni sir. Lithium oxide. Hindi raw dapat kalimutan ng Pangulo na may isang terminolo si lithium ay isang metal, alkali metal. Si oxygen ay non-metal. First step, diba, i-write natin yung elements na nagko-compose sa compound. Li is lithium, oxygen is O. Then, next step, magpo-proceed tayo sa pag-identify ng charges na based sa ionic trend table.
Si Li na nasa group 1, meron siyang positive 1. Tumingin kayo sa ano, ionic trend chart. Ionic trend na table. Andun yung charges. Si O naman, nasa group, group 16 siya. And based sa ionic trend table, si oxygen ay may negative 2, and i-disregard na lang yung sign. So meron siyang 2. After first step, 'di ba, i-write yung symbol ng each element. Then second step, yung i-identify yung ionic charges nila based sa ionic trend table. Next step, magsuswitch na ng charges. So magiging Li2, dahil nag-switch nga yung 2 ni O na punta kay Li, nag-cross siya, nag-crossover yung ionic charges. Si O naman, si O naman ay mayroong 1 na lang na charge. So, ang final answer is Li2O. Bakit hindi na nilagay yung 1? Kasi pag 1, automatic na 1 na lang talaga siya. If walang nakalagay, 1 siya. Kaya hindi na natin nilagyan ng subscript as charge, diba? Ayan na yung final answer. Li2O for lithium oxide. Another example, isa pang example, kunyari, doon sa, doon lang sa pipili ni sir. Lead, for oxide. Dito, balik. Dito, papasok na yung concept ng paglalagay din nung pag-consider din doon sa parenthesis, sa value ng yung parenthesis. Kasi dito discuss naman yan, na-discuss din naman ni sir yung parenthesis na to is yung charge nung lead. Kasi si lead ay may more than 1 na charges, and yung 4 ayun yung charge niya. Paano natin to ininame? Si Led, first i-write muna natin yung yung symbol nila. Si Led ay PB. Si oxygen ay O. Si Led na nasa carbon group, nasa group 14, meron siyang more than 1 charge, diba? Si 4,
i-consider na natin siya as yung charge niya. Dahil naka-write na nga, di ba yung parenthesis ito yung charge. And si Oxygen naman, nasa group 16 siya, and sa ionic trend table, meron siyang 2 na charge. So i-divide natin at i-divide natin to. I-divide natin to into 2. Kasi pwede pa natin siyang i-simplify. So PB is 2. PB is 2 and Oxygen is 1. Okay. PB2O. Yung final answer. Bakit? Kasi ayun nga, diba, na-mention ko na na si 4 ay yung isa sa charges, possible charges ni lead. And since 4 na yung nakalagay, ilalagay natin sa ionic charge niya na 4. Si Oxygen ay 2. Negative 2, pero i-disregard na nga yung charge niya. Divide to. I-disregard na yung value, yung symbol pala ng ionic charge niya. So ayun, si PV ay may 4 na charge, si O ay may 2 na ionic charge, and makikita natin na si 4 and 2 ay pwede pang masimplify into lowest term. Isa rin yun sa step na isisingit. Pwede pang masimplify yung ionic charges. First, identify yung symbols. Identify, i-write yung symbol ng elements. Proceed sa pag-write ng charge. And if simplifiable, if pwede pa siya ma-simplify, isi-simplify natin siya. Ayun, kaya isi-simplify natin siya to 2. Yung lowest term na simplifiable is 2. Kaya 4 divided by 2 is 2. And Oxygen na may 2 na charge divided by 2 is 1. PB2. And dahil na need natin mag-switch, ito na yung simplified na, and din natin mag-crisscross, ang final answer dyan is equal na ito, equal sa PB 1 and O 2. Bakit? Kasi need natin mag-crisscross as part siya ng process sa pag-identify ng sa pag-write ng chemical formulas ng ionic bonds. So, ayan yung final answer. Uray na natin. Tapos, andun pa si ano, si Ayo Marcos. Oh, no.
Basta ito yung pinaka-ansi. Ito. Ay, sabi ng Pidea, wala ka na ito. Next example naman is yung sa Gibinis yung sino pa naman Soju. Ang pinamamahalan ng ilang buo, ang tubo ng mga universidad, and sulfur. Yes. Ayun yung indicator na ito. So, ayun yung indicator na so first, diba? Ay, wait lang, mahalap pa rin kayo si Sojun and Sulfur kasi nagawa na sa inyo. Ayun yung nag-i-indicate na compound sila. And, so, applying steps, Sojun is Na, i-rewrite na sila. Element symbol. Sulfur is S. May project pa kayo ng yung project niya ba sa video cam? Sorry. Yung ito do sarili. Be, ito na nag-video lang ako. Ito na hindi kasi si Dani ito daw, parang ano, parang masarap kayo analysis, validation. Si Kuya yung nag-video. Si Dani ka po, ay magaling kumanta. Hindi, ano yun? Sa DevSec yun. Tawa-tawa ka mo ako kay Pia. Be, nagbibidyo ako, be. Nagbibidyo, nagre-record ako, be. Sa likod na gano'n. At tignan natin sa origin kung anong lalabas. Ayan, so true. Ang element symbol niya is Na. And si Sulfur ay S. Next step. Next step is i-rewrite na natin yung ionic charge na Na. Ang ionic charge na ay 1 dahil nasa dahil nasa first group siya. And nandun din naman nakalagay sa ionic trend table. Next, si Sulfur. Si Sulfur ay nasa group 16, which is meron 2 na ionic charge. Again, hindi naman na siya simplifiable, di ba? Kaya, makapusik na tayo sa switching or sa crossing over ng ionic charges. Na, to, S. Na, yung 2 na dating charge na ionic charge ni Sulfur, na-switch natin siya kay Na. Ayan yung kaya ng kaso. Sa Maritime Defense at Agricultura. Ganyan lang yung process. Sa pagbabalik ng San Ito Rodriguez. Sa Ionic. Tutukan lahat ng yan. Bonds. And kunyari, ano naman sa monoatomic naman. Monoatomic means isa lang. Isa lang yung atom. If monoatomic ions yung gagawa ng formula, kunyari sodium ion. Kapag nakakita kayo ng word na ion lang, so, ibig sabihin niya is monoatomic ion lang siya, hindi siya ionic bond.
kasi isa lang siya. Niwa ko na yung ano mo. So, i-rewrite lang natin siya. Yes. Ayun lang yun. Ayun lang yung symbol. So, doon, ayun. Pwede mo rin naman ilagay yung charge ko. NA1. Kaso, ay, pwede mo rin naman i-write yung charge niya. NA is equal to 1. Pero, NA pa rin siya mag-charge. 1 lang naman din yung, ayun, yung charge niya. Pag, another example naman, pag mono atom. MG ay mag-issue. Ay. Si mag-issue ay mayroong positive 2 na charge. Kaya MG, isulat lang natin ang answer dahil ayaw lang siya. MG, wala nang switching na mga tanap. MG, 2 plus N ang answer. Pano negative naman? Kunyari, nitrogen ion. Palaro na yung ano yung part 2. Ayun. Diba pag non-metal, mostly anion sila na merong negative charge. At saka makikita rin naman sa ionic rent table na almost lang naman, hindi naman lahat, pero almost lahat ng non-metals ay merong negative charge. So, for nitrogen, N lang siya. Or N minus. Kasi si nitrogen ay N minus 3. N 3 minus 5. Pero, ang hingin lang naman dyan na sa'yo ay yung final answer. Kaya, N 3 minus. Meron siyang negative charge kasi yung N ay anion na monoatomic anion. Mag-isa lang siya. Wala siyang kabang. Ito yung tigil ko lang dito. Ay, wala na pala. And proceeding naman sa naming naman. Naming na ionic compound. May process din yun. Na tulad, na pagdadaan tulad nung sa covalent. Yung na yung sa first element, ganito yung composition. Sa second element, ganito yung composition. Kung kanina, nag-name muna tayo ng ay nag-write tayo ng formula ng monoatomic ions. Next naman, mag-write tayo ng ay mag-name naman tayo ng from chemical formula ng monoatomic ions. Example dyan is yung from chemical formula sinasabi. Cu nasa module to. Cu plus. The Cu is copper. Cu is copper. So meron siyang positive charge. Cu. Ang sakit niya pa yung mama.
yung pag-uma. Kaya sa check nila parang yung mga tulog pag-iisip. One. Kasi meron siyang positive water charge. Copper, one. Ayan. Mamaya, i-discuss ko kung ano yung stock names and then. Kasi meron ito. Huwag na muna ito. So, proceed na tayo sa ionic compound. Sa ionic compound, sa pag-name ng ionic compound, meron tayong i-consider na mga na i-consider natin yung composition muna ng each element doon sa ionic compound, sa ionic bond bago tayo mag-write ng formula. Ay, bago tayo mag-name from the formula na nakita natin. First, meron tayong category na if yung ionic compound ay binubuo ng metal na mayroong more than one na charge and a non-metal. Pag sinabi kong metal na may more than one na charge, merong certain elements, merong certain metals na mayroong iba't ibang charges. May list yon na sa PPT rin. Pero sasabihin ko na yung mga metal na may more than one charge. Yun ay yung iron, copper, tin, lead, chromium, and gold. So yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yung anim na metals na yun ay merong more than one charge. Kaya, and if ganun yung case, na ibabond natin siya with a non-metal, metal with more than one charge plus a non-metal, gagamit tayo ng dalawang system, which is yung stock system and yung common system. Yung stock system, gamitin niyo yung guide na yung guide ko na sasend kong file. Tignan niyo. Yung stock system, binubuo siya ng metal na cation sa metal name ng metal na cation. Sa first, so, di ba may dalawang parts, yung first element and yung second element. Sa first element, binubuo siya ng metal, name ng metal na cation, plus a Roman numeral na nakalagay sa loob ng parenthesis tulad ng ginawa ko din sa first example ko, diba? Sa monoatomic na to. Monoatomic ion na to. First, yung name ng metal na yon plus a Roman numeral na nakalagay sa parenthesis for first element. Then, sa second element, nandun na yung ilalagay natin yung base name ng non-metal plus ID lang. Yung non-metal doon is an ion na mayroong negative charge. Tulad netong nilagay natin kanina, yung nitrogen ay mayroong negative 3 na ionic charge. Kaya anion siya. And ito naman, copper na metal, meron siyang positive 1 na charge. Kaya cation siya. Metal cation. Ito naman, metal, non-metal, anion. Ito, metal cation. May ano, alam mo ba yun? Special, akang lang tayo, mga kapuso. Para sa inyong mga subok, so, mag-proceed tayo sa pag-name ng metal na more than one charge at ng metal using stock system. Ay, paliwanag ko muna yung isa. Yung isa namang system ay common system. A common system ay yung may mas complicated if hindi kabisado. Kasi meron siyang involved na suffix na rin sa first element. Kung dun sa stock system, Roman numerals lang,
sa common system, imbis na Roman numerals, yung nasa first element, sa common system, yung first element, kailangan alam mo yung stem name nung element na may more than one charge, plus lalagyan natin siya ng suffix na it or OUS. Yung it, para siya sa may mas lower na charge, and pag us naman yung suffix na gagamitin mo, meaning yung ionic element na, yung ionic charge ng element na yun ay mas mataas. Kasi diba sa isang element, for example, iron, ang iron ay may dalawang charges, 2 and 3. If ang element, ang given element ay may 2 lang na ionic charge, which is lower, then ang gagamitin na suffix for naming is ic, metal, that yung stem name ng metal plus ic na suffix kasi lower. Pero if 3 naman yung ginamit na ionic charge, magiging us na yung suffix. Kaya magiging metal plus metal stem name plus us na suffix. Yun yung sa first element. And doon naman sa second part, sa second element, katulad lang din naman doon sa stock system, yung base name lang or yung name lang ng mismong non-metal plus papalitan siya ng suffix na IDE. Katulad lang din ng practical sa covalent, papalitan lang ng IDE when it comes to second element ng non-metal. So, ayun. Mag-proceed muna tayo sa common system. Magbibigay tayo ng example. For example, sa stock system, sa stock, using ionic bonds. For example, yung given is Cu banana. For example, is Cr2O3. Ito yung number 1. Cr2O3. So, yung first step is i-identify natin kung ano-ano yung elements na to. Cr is chromium. O is oxygen. And if kabisado na natin kung ano-ano yung elements na merong more than one charge, kabilang doon yung chromium. Si chromium ay mayroong 2 and 3 na charge. And dito sa given, si chromium ay may 2 na charge. So, ayon sa stock system, sa naming ng stock system, isusulat lang natin yung name ng element, which is chromium. Plus kung ilan yung number na ay kung ano yung ionic charge na given, ayun din yung ilalagay natin dito. Chromium 2 and si oxygen para sa GLA integrated news. Tina oxide nakatuto 24 oras nitri siya, diba? Pero dahil pag ionic compounds wala na naman tayong prefixes katulad sa covalent compounds, i-disregard na natin tong value na 3. Diretso na tayo sa paglalagay lang ng base name,
ito yung base name. Proceed tayo sa paglalagay ng base name plus suffix na ID sa second element. So, sa stock system, chromium 2, oxide. Yung 2 is nakalagay sa parenthesis in Roman numeric form, na base lang din naman sa number na ito. Okay? E paano if iname natin siya true? Common system. Common system. Using the same given. CR2O3. Ayon sa rule, pag common system yung gagamitin natin, kailangan na alam natin kung ano yung stem name ng element na to. So, si chromium, ano mga stem name ng chromium? Hindi ko alam. Baka chrome. Tingnan natin dito. Lagi ko na yung jacket ko sa labas. Lagi ko na yung jacket ko. Labas. Ano pa kasi yan, nilabas ko pa yan. Nilabahan ng mami. Si chromium, ang stem name niya ay chrome. And diba pag ayon sa rule ang first element ng common system, kailangan natin ilagay yung stem name plus it or us na suffix. Since 2 and 3 yung ionic charges ni chromium and ang nakalagay sa given ay 2, which is lower, ang ilalagay natin na suffix for the first element is ic, kasi lower. If 3 naman yan, yung nakalagay dyan sa first element, if CR3 yan, us yun, chrome, us. Eh, dahil 2 lang, which is lower, ic yung ilalagay natin. So, magiging stem name, chrome, plus suffix na ic, chrome. Proceeding sa second element, which is yung base name lang, plus IDE, oxide for oxygen. So, CR2O3 is chromic oxide. Try naman natin if CR3 sa common name to, ah. CR3 dito hindi tayo magka-cancel kasi naming to kahit sing sila. Again, ina-write lang yung stem name from, dahil 3 is higher than 2, diba dalawa yung charges ni chromium, 2 and 3, and nakalagay dito is 3. At i-us yung magiging suffix, chromos, plus ni non-metal, base name, plus IDE, na suffix, oxide, chromos, oxide, pag CR3O3. Ang stock name niyan is chromium 3, oxide. Magiging 3 lang yung Roman numerals if stock name ng CR if kunyari yan CR3 ang stock name niyan is O3.
Kung dito 2 dahil ito nga yung charge, mapatan lang dito ng 2. Nanto ko sa sarili ko. Chromium 3. Oxide. Yan yung final answer. Another example naman, doon dito pa rin sa mga may unstable, sa may more than one na charge. Another example is doon sa module. Wala akong transparency. Fe Cl 2. Again, si Fe metal, si Cl si chlorine ay non-metal, si Fe if kabisado natin yung list ng metals na may more than one ionic charges, kasali doon si Fe sa anong na metal na yun. Si Fe ay mayroong 2 and 3 na ionic charge. So, if Fe Cl2, try natin gawin na 3. Fe3 Cl2. I-apply natin yung naming, yung sa stem name. Yung sa stock system and common system. Sa stock system, stock to stock. Si Fe, sa stock system, ilalagay lang diba yung name plus Roman numeral for first element. And sa second element is yung base name ng element plus suffix na IDE. So, Fe, name niya lang, iron. Dahil meron siyang 3 na ionic charge. Lalagyan natin siya ng 3 na Roman numerals na 3 and Roman numeric form plus 4 first name sa first element term and sa second element. Lalagyan natin si name, base name ni chlorine, which is blue, but blue. Chlo plus IDE na suffix chloride. So ang stock name ni Fe si Fe3 Cl2 ay iron chloride. Sa kanalaman ko yung lang tubo. And if common system naman yung gagamitin natin, if common system naman, kukunin lang, i-identify lang natin kung ano yung stem name niya. Ang step, if kabisado nyo rin, ang stem name ni Ion ay per. Wait lang. And dahil 2 and 3 nga yung charges ni iron and 3 yung given dito, ang magiging suffix niya ay us. Diba stem name plus suffix na ik or us. Ik for lower charges, us for higher charge. So magiging ferrous. Ferrous yung
first element and for the second element, ganun lang, fluoride lang. Base name plus suffix na IDE ng non-metal. So, yung common name for Fe3Cl2 is ferrous fluoride. Next, if Fe2Cl2 magiging iron 2 chloride, the common system is ferric chloride. If F2 yung Fe2. Next naman, if ang ionic compound naman is mapapartner siya sa isang polyatomic na ion. Isang polyatomic ion. Ganun lang din naman, pero ilalagay lang din natin yung name ng polyatomic ion na yun. Ituturo ko muna sa inyo kung paano mag-name ng polyatomic ion. Bukod sa nandun na rin naman siya sa table of elements, may mga polyatomic ions na hindi fix yung charges. For example, si NO3, wait lang, check ko lang din sa table, NO3 and si NO2. Ayan ay mga polyatomic ion. Yung polyatomic ion, sila yung mga elements na may strong bonds. Kaya hindi na rin sa strong bonds nila, meron sila, hindi na sila mapaghiwalay at nagkaroon sila ng ng charge. Yung charge nila ay naging as one. So, yun kay NO3, kukunin lang natin yung name niya, stem name ng nitrogen is nit, base name pala, nitrogen, and papalitan natin ng suffix. Sa polyatomic ions, yung suffixes ng polyatomic ions is either it or ite or ape. Yung ite, ginagamit natin siya sa polyatomic ions na may lower charge, sa polyatomic ions na mas lower yung value ng ng isang atoms na. Kasi pareho lang din naman nga pala sila ng charge. Pareho silang may negative 1 na charge. So, magbe-base tayo doon sa higher and sa high and low parts ng polyatomic ions, which is kunyari dito sa NO3 and NO2. Makikita nyo rin siya sa table of elements, pero tinuturo ko lang kung paano ilagay yung suffixes. So, pag ITE, doon ka sa may lower, saan mo siya ilalagay? Diba sabi ko, pag ITE, lower, pag ATE, higher. So, sa NO2, higher yung, lower yung number of atom niya dito, 2, kaya ITE yung ilalagay. E dito, 3, mas mataas. Nitrate. Yun lang. Pero, nasa table of elements na kami. Baby, hello! Hiyo! Hi! Ako? Si Rai. Huwag mo palo si ate.
So, ayun, proceed na tayo sa pag-name na ayon ng ions ng ionic bonds na merong ng besunog na ba yung sinaeng? Na merong metal ions. Merong metal ions na may more than one ionic charge. So, so example is dun sa module yung CuSO4. Kailangan din pala tandaan nyo kung ano-ano yung mga polyatomic ions. Kasi para mas madali nyo ma-identify yung given if meron siya, if anong rule yung applicable sa kanya. So, ito CuSO4. Paano na natin iname to? Una, i-identify natin kung ano ba yung composition na Cu is metal with more than one charge, copper. And SO4 is polyatomic ion. Si Cu ay merong 1 and 2 na charge. And since 1 lang yung nakalagay dito, and since walang nakalagay dito na charge, i-consider natin siya and automatic na 1 na siya. So, ang charge ni Cu ay 1. And si SO4 is may wala rin namang charge na nakalagay. Kaya magpo-proceed na tayo sa naming. Sa pag-name ng ionic compound na may metal na may more than one charge at polyatomic ion, magbe-base lang din naman tayo sa stock system and common system. Pero ang kinaibahan lang is polyatomic name na yun, ion name na yung nasa dulo. So, sa first name, si Cu sa stock system, Cu is copper. Hindi pala kita. Cu is copper. And based sa stock system, di ba? Ang first element sa stock system is name ng metal element na may more than one charge plus Roman numeric form ng charge. So, 1 yung charge, kaya Roman numeral form na 1. 10 plus 10 name plus ionic charge in Roman numeric form. So, proceeding sa second element na polyatomic ion, which is SO4, pwede natin, kung kabisado natin, malalaman natin na si SO4 ay titingin ko na sa table of energy, si SO4 ay sulfate. Kasi si SO ay may form na SO3 and SO4. So, dahil nga mas mataas yung 4K3, sulfate siya, ATE. Tsaka makikita na rin talaga sa table of elements, automatic na sulfate. So, ang stock name ni CuSO4 na polyatomic ion and metal na may more than one charge ay copper 1 sulfate. And if common name naman,
nagbe-base tayo sa common rule. Ang kailangan natin dito is sa first element, di ba, sa common name, stem name plus ik or us plus second element na kung i-account tayo. So, sa common name, ang stem name ni Copper ay Cup. C-U-P-R, Cup. Plus stem name, si Copper, di ba, ay may 1 and 2 na charge. And 1 is the lowest. Kaya, it yung ilalagay natin. Cooper. Plus yung name ng polyatomic ion na sulfate. Paano naman if ganito? Balik na rin naman natin yung given. Cu2. Cu2. SO3. SO3. Again, i-apply lang natin yung rules for stock and common system. Sa stock system, i-write natin yung name ng element copper and yung Roman numeric form ng price niya. So, 2. Kasi ito yun. Ayan, 5 plus 5. Bakit 5? Kasi, di ba, IPE ang prefix na may lower charge or number, may lower number ng polyatomic ion is IPE, but higher naman ATE, kaya SO3 is sulfite. Dito naman sa common system, stem name hook plus suffix na IC, ik or OUS or us, ik for lower, us for higher. Since si CU ay may 1 and 2, si CU ay may 1 and 2 na charge and 2 ang nakalagay dito, us yung ilalagay natin kasi higher yung 2 sa 1 na charge. Kaya cuprous sulfide. Four metals na may fix and na may more than one charge na ibabond sa polyatomic ion. Under pa rin yan ng ionic compound. Ionic compound pa rin yan. Next naman is yung pag-name ng metal ng ionic compound na may fixed metal, fixed charges ng metal and isang non-metal. So, yung dito madali lang kasi name lang naman yung kailangan. Wala nang ibang process na madadagdag. So, dito, yung sa part na to, pag fix yung charge ng metal, fix. Sa mga nais makiisa sa aming mga direktong, maaari po kayo mag-deposito sa aming mga bank account. Na ibabond sa non-metal, na may non-metal lang
na negative yung charge, syempre, kasi an ion, usually, metal is an ion. Ang process lang is, simply, ilalagay mo lang yung name ng metal, plus yung name lang ng metal, na papaltan ng suffix, papaltan yung dulo ng suffix na ide. Paano malalaman pag fix yung charge ng non-metal? Fix yung charge niya pag hindi siya kasali doon sa list ng metals na may more than one charge, syempre yung may stem name. Ito naman, fix lang yung charge niya. And makikita rin siya sa ionic trend table, yung nasa group 1, group 2, group 1, group 2, and yung nasa metal triangle. Ayun yung may mga fixed charge. Almost may fixed charge. Kaya ayun, ilalagay lang natin yung name. For example is K, B, R, KBR. K is potassium, BR is bromine, K is metal with positive 1 na charge ionic charge trend table, and bromine is an ion na non-metal. Tama ba si bromine? Non-metal. Kasali siya sa group ng halogens. So, ayun. K and Br. Yung step lang ay i-write mo yung name ni K, which is potassium plus yung non-metal, ilalagay yung listing plus IDE bromine, ganyan lang. Basta, i-apply to some fixed charges. Another example. CaCl2. CaCl2. Ca is calcium. I-identify yung elements, diba? Ca is calcium. Cl is chlorine. Ca is metal. Cl, chlorine, is non metal na hydrogen. Non-metal hydrogen. So, Ca, isusulat lang natin, Ca, calcium, and Cl2 is chlorine. But, papaltan nyo natin yung N ng suffix ng Ib, calcium chloride. Dito, regardless na sa atomic number kasi may fixed charges na naman siya. And isa pa example, KCl. K is potassium ulit. Cl is chlorine plus IDE na suffix, potassium chloride. Another example, Al, aluminum, F3. Al, aluminum, is aluminum is metal, and F is non-metal. Yung F is chlorine, diba? And chlorine is again halogens.
Kaya ilalagay lang natin yun. Nina, aluminum. Dori. Lora. Aluminum. Dora. Another example. Nasa module din. BA bar yung to, diba? CL to. BA is bar yung. BA is non, ay, is metal. Bar yung is metal. And CL, fluorine, is halogen. Kaya, pag sinulat natin siya is barium fluoride. Basta madali lang if yung element is may fixed charge. Ayun lang naman yung tatandaan natin pag fixed na yung charge. Ayan example. Tsaka nasa module din. Tsaka sa review ko. Next naman, ayun lang naman yung simple rules pag ionic compound. Ito consider if metal, yung metal ba ay may more than one charge na ibabond sa metal. Second, if yung metal ba ay may fixed charge tapos ibabond lang siya sa non-metal. Or yung metal ba is may fixed charge or more than one charge tapos ibabond siya sa polyatomic ion. Ayun pala, example pala if fixed naman sa polyatomic ion to, na may fixed charge, fixed na charge. Kunyari is aluminum Al NO3, aluminum plus NO3Al and NO3 is nitrate. Bakit? Kasi si nitrate ay may, si NO ay may form, may dalawang form which is NO2 and NO3. Pag mas lower, diba? ITE. Pag mas higher, ATE. And makikita, basta check nyo lang din sa periodic table if allowed. Pag ganito yung case, fix naman yung charge niya, tapos i-abond siya sa polyatomic ion. I-apply niya lang din naman yung rule niya ng atomic metal na may fixed atomic ionic charges and yung rule ng paglinkay polyatomic. So, Al, fixed naman siya. Aluminum. Si NO3 ay nitrate. Aluminum. Nitrate. Kunyari, ano pa ba? Yes, may ketchup na. Kunyari, kunyari, BA. It's open. Simply barium sulfate lang ito. Meron din iba't ibang types ng polyatomic ions. Mati-check mo siya sa periodic table.
Paano naman eh, i-prepare yung may fix. Ito, example pa. Yung fix, baka naman din ito ibigay niya sa pera. Ano, i-prepare yung metal na may fix. Ayan, charge. Kunyari, lithium. Ay, hindi ko ba sinuro? Lithium. Li and i-prepare siya sa non-metal na may sa non-metal na may negative charge na more than one din. Li and 3. So, si N negative 3. Nitride lang naman talaga siya. So, ayun. Kahit may charge siya na ganyan, huwag kayong malito kasi i-apply nyo lang naman yung basic rule na ilalagay yung name. Kahit may charge pa yan, kasi si non-metal naman ay anion. Sa ionic naman, ang anion naman talaga yung non-metal. So, lithium nitride. Kahit may charge siya, lithium nitride pa rin siya. Regardless sa kung may charge man yung second yung non-metal na anion or wala or kahit ilagay yan na LIN, lithium nitride pa rin siya. Ay, sorry. Ganyan pa rin siya. Next naman. Proceeding naman sa acids. Sa acids. Madali lang yung sa acids. Kasi, ang acids, siya yung element, I mean, siya yung, ouch! Siya yung compound na may hydrogen atom. Na may hydrogen atom. So, yung acids, pag may nakita kayong compound na may H, tapos pinapanin, automatic na acid siya. Or vice versa, if yung compound ay pinaparate yung formula, and may nakita kayong hydro sa part, automatic na acid siya. Okay? So, ito. Example is H yung nasa module. H Cl solution of H and Cl. Yung AQ, sabihin nito ay, hindi ko alam basa doon, AQ solution. Ito, yung AQ solution, siya yung nagre-represent sa monoatomic na anion. Ito. Wala be! So, yung sa pagniname ng acids na may presence ng hydrogen, more than 1, 2, or kahit H2. Mapa-H2 siya or what? Acid pa rin siya. Basta, meron siyang hydrogen. 1 or more hydrogen. Okay.
pag ni-name natin siya. Pag ni-name natin siya, ang first step is maglalagay tayo ng word na hydro plus yung base name na kapartner niya na monoatomic na anion, na kapartner niya na metal plus acid. Ayun yung nag-i-indicate niya na acid siya. Kaya may acid siya na word. Hydro for hydrogen. Tapos, i-identify natin to H and CN. Kung ano na siya. H for hydro. Sa acids lang to, ah. Sa acids, binubuo lang siya ng hydrogen. One or more hydrogen plus isang monoatomic at ion. So, basically, nanotal, diba? So, hydrogen plus chlorine, acid, pero hindi ganun. Hydro, hindi hydrogen, chlorine, acid, hindi ganun, hindi rin. Diba, ayun pala, if mahanap nyo to, makikita nyo to, hindi siya covalent, acid siya. Pareha, sabi, di ba pareha naman silang non-metal? But, exception, hindi ko pala nasulat, hindi ko pala sabi, exception yung hydrogen. Sa non-metal, nakasali sa covalent. Usually, magpo-form na ng acid. Ay, hindi usually, magpo-form talaga ng acid. Yung compound na may hydrogen. So, ito. HCl, first identify yung parts. Ininame mo yung parts, hydrogen and chlorine. Dahil ang acids ay binubuo dapat ng hydro plus base name ng monoatomic anion plus the word ic. Ayun yung first name. Ayun yung first name element. Ayun ang compound. Hydro plus base name plus ic. Tapos yung second name is, second word is may word na acid. So, ayun. Hydro, H, base name ng Cl, chloro, plus chloro, ay chlor, plus ic. Yung ic naman dito, wala na siyang us, ic. Fixed na ic na lang pagdating sa acids. Acids lang na may hydrogen and monoatomic at ion. One monoatomic at ion. Chloric. Plus acid na word. Yun na. Another example, kunyari. Para hindi magulo. H and 2 is here. Dito, simple ilalagay lang natin siya na like this. Hi. Sa acids, hydro plus, sa first word, hydro plus base name plus ic. And sa second part naman ng name is lalagyan mo ng acid. So, ito magiging hydro, nitrogen, base name ni nitrogen, N-I-T-R, nitr, plus ic, nitric, hydronitric, plus word na acid. Acid. Ayan.
hydrogen nitric acid. Paano eh? Ito naman. H2. H2. S. Pag ganyan yung case, kahit may tuto, hydro pa rin siya. Hydro. Sulfur. Ay, hindi pala. Si S siguro. That may fix charges lang. CF. Wait lang. Kasi may fixed charges na lang pala yung H2Cl. Katulad lang din dito sa unahan. But may 2 dito. Pero regardless, kahit may 2 yan, hindi na siya isasama. Hydro pa rin siya. Same lang. Hydro. Chloric acid. Kasi ito yung sa may fix. Sa may monoatomic anion. Next naman, after ng acids, meron tayong tinatawag din na oxyacids. Yung oxyacids, obviously, meron siyang oxy na word. Kaya, kaya meron siya bukod sa hydrogen, meron din siyang oxygen. Yung acid, ang pagkakatanda ko, yung acid, sabi ni sir, ayun daw yung hydrogen, nag-i-indicate ng hydrogen. And plus oxyacid, hydrogen, and oxygen. So, yung sa oxyacid, inubo siya ng hydrogen, oxygen, and isa pang element. Yung isa pang element na yun is pwedeng metal or non-metal or metalloid. Pero usually, non-metal siya. Kaya if may given tayo na ganun, for example, H2SO4, yung O dun, and H, yun yung makikita natin presence ng oxyacid. And if makukonfuse tayo, yung SO4 ay isa rin polyatomic anion. Ganun nga rin yung case. But, hindi natin siya i-consider when na-bond na siya sa hydrogen. So, ayun. Sa oxyacids, yung acid na yung magsisilbing representation ng hydrogen. Wala na tayong ilalagay. Oh no, wait lang. Wala na tayong ilalagay na temperature down. Shut down. Oh no! Yung sa oxyacid, hindi natin ilalagay yung word na hydro. Ang ilalagay na lang natin is yung base name ng oxy and ion. Ito yun. Oxygen plus an ion. Yung sulfur. Oxygen plus yung an ion. Oxy and ion. Kaya base name nun, which is Sol. Base name nito Sol. Plus us or ik. Dito, magbe-base na tayo sa higher or lower number nung oxy at ion. Ito.
So, ang SO4, diba? Ang SO4, diba, is higher than SO3. Kaya, ang ilalagay natin sa kanya is Laging mainit ang labanan sa championship ng NCAA Season 99 Baseball Tournament sa Sulik, Gambales. Ang mga Sulfurus Nitra. Base name nga pala, hindi pala stem, sorry. Sul 4 plus Olurus. Sulfurus Asin. If SO3 to, if SO3 yan, H nag-indicate ng acid, and ito yung oxyanion, yung anion plus oxygen, and 3, mas lower siya sa 4, kaya it, SO4 ng polyatomic ions, ay polyatomic ions. Sa halip na soy, di ba dito hindi na natin i-apply yung ith and eighth sa polyatomic kasi acids na siya. Ang i-consider na lang natin is yung name na to. Plus, if higher or lower to. Eighth for lower. And for higher naman, 2. So, 3 is lower than 4. And sulfuric acid. Again, pag H2, SO4, sulfuric acid. Ganun na ganun lang siya. Pwede pa siguro tayo mag-search ng ibang example. Tapos, try niyong sagutan. Chemical formulas. Ayan, tulad nito, NO2, tsaka yung CO, ano to? SO4, SO3, try natin. Balik tayo dito. Ang pangang if ang hydrogen ay pinuha sa NO, ay may NO4 ba? NO3? NO3. If si H ay pinuha sa NO3, H indicates acid.
yung base niya, yung ano, yung base niya, yung exchange region, si NO3, ay mas mataas kesa kay NO2 ng nitrate, na NO2 na nitrite. Then, nilalagay natin dito is NO3 higher, reduce nitrous acid. Okay. If ever H naman ay pinag-ingay kay